susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at Magandang umaga po sa bawat isa. Muli, ito po ang inyong abang lingkod, Pastor Jan Magluyan, na nakatalaga dito sa Calapan City. Nais ko lamang pong batiin ang ating minamahal at ginagalang na Bishop Leo Bidanya. Siya po ang ating founder, president ng Jesus Be Lifted Up Church. At ang kanyang may bahay, walang iba kundi si Reverend Estela Bidanya. Magandang umaga po sa inyo. At sa ating mga pastors, sa ating mga workers, leaders, and of course sa entire family ng Jesus Be Lifted Up Church, napakagandang umaga po sa inyo. Belated Heart Day. At sa pagkakataon pong ito, tayo po ay nasa Tinig ng Pag-asa, ang ating morning devotion. Ito po ay ginaganap every Monday, Wednesday at saka Friday sa ganap na alas 9. Kaya po naririto tayo ngayong araw ng Biyernes para ipahayag po ang kabutihan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay ng kanyang salita. At sa umaga pong ito, bago po tayo mag-proceed sa ating discussion, hingi lang po tayo ng gabay sa ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong kabutihan, sa iyong pagmamahal. Tunay ngang napakabuti mo, O Diyos, dahil lagi mo kaming iniingatan, lagi mo kaming pinoproteksyonan sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Salamat sa pagpapala, salamat sa kagalingan, sa prosperity, sa good health, O Lord. Salamat po. Maging sa aming pamilya, sa aming mahal sa buhay, salamat po sa paggabay nyo sa kanila, sa pag-iingat nyo sa kanila, O Diyos. At sa pagkakataong ito, O Lord, kami po ay nagpapakumbaba, lumalapit po kami na upang ihingi ng kapatawaran ang aming mga kasalanan. Mga kasalanang nagawa, sinasadya, O Lord, sinadya man, Father God, patawarin niyo po kami, O Lord. Salamat po sa kapatawarang iyong nagbubuhat sa iyo. At sa pagkakataong ito, Lord, dalangin ko na kami po ay inyong bigyan ng kaunawaan, katalino at karunungan, para sa ganun, Lord, ay higit naming maunawaan ang aming maririnig sa oras na ito patungkol sa iyong salita.
Salamat po, O Diyos, sa pagkakataong ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, sa umaga pong ito, ang title po ng aking topic is How do I live a dedicated life to God? Paano ba tayo manirahan o mamuhay na nandun na katalaga ang ating buhay sa Diyos? Sabi nga sa ating teksto sa umagang ito sa Romans chapter 12 verse 1 to 2, ang sabi po rito, Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Sa verse 2 po, ang sabi rito, Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect. Siya pong mapagpala sa pagkabasa ng napakaganda at buhay na salita ng ating Panginoon sa pagkakataong ito. So, yung Roma chapter 12 verse 1 and 2, ito po'y isang panawagan ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma. But it is also effective po sa ating buhay sa pagkakataong ito. Sapagkat sabi nga ang salita ng Diyos, kailanman ay hindi kumukupas, kailanman ay hindi naglalaho. So kung ano yung mga katuruan noon ng panahon ng ating sabi nga ni Jesus, ay applicable pa rin po sa pagkakataong ito, which is lalong-lalo nating kailangan yung salita ng ating Diyos. So sa Romans po, sabi nga ni Pablo ay dahil sa kahabagan ng ating Diyos, na siya ay nagmamakaawa, siya ay sumasamo sa mga tao na italaga ang kanilang sarili bilang buhay na handog, banal at kalugod-lugod. Ito yung karapat-dapat na pagsamba natin sa ating Diyos. So, makikita po natin, mga kapatid ko sa pananampalataya, na talagang itong si Apostol Pablo ay ginampanan niya. Simula nung siya ay ma-born again hanggang siya ay mamatay, talagang makikita natin na na-apply niya itong Roman chapter 12 verse 1 and 2 sa kanyang buhay. Sabi nga, kahit siya ay nakakulong, still, na-share pa rin yung kanyang salita sa pamamagitan ng paggawa niya ng mga liham, at ito yung ipinapadala niya doon sa mga tao na tunay na may tamang puso, kalooban na sumunod sa Panginoon, na mayroong takot sa ating Panginoon. Kaya naman sabi nga ay ang buhay ni Pablo ay dapat tularan natin sa courage niya, boldness to share the word of God. Hindi niya inaalintana yung kaniyang personal safety. Basta sabi nga, may pahayag yung salita ng ating Panginoon. Kahit nasaan man siya naroon, talagang ipinapahayag niya. Maging sa buhay ng ating Panginoong Jesus. Sabi nga, more than 3 years ng kanyang public ministry dito sa mundo, talagang inilaan niya ang kanyang sarili para paglingkuran ang amang Diyos, para masunod yung mandato. At yun ay nangyari at naganap. Kaya narito tayo lahat ngayon dahil sa kaligtasan, dahil sa buhay na kung saan ay inalay ng ating Panginoong Hesus para sa katubusan ng ating mga kasalanan. Kaya naman, tayo bilang mga Kristiyano na nakakilala sa Diyos, we have to dedicate ourselves bilang, sabi nga, as a living sacrifice, holy and acceptable to our Almighty God. So napakahalaga po nito. So sa pagkakataon, may 4 na bagay lamang po ako na gustong share sa inyo. Una, sabi nga is, how do I live a dedicated life to God? Paano ba ako mamuhay na nakatalaga ang aking buhay sa Panginoon? Una, put God first. Unahin natin ang Panginoon sa lahat ng aspeto ng ating buhay.
from head to toe ng ating buhay, unahin natin ang ating Diyos. Sa paggising pa lamang natin sa umaga, mga kapatid, sino ba ang inuuna natin? Ang ating sarili o ang ating Panginoon? Once ang tunay na Kristiyano, sabi nga, pagkagising pa lang yan, kahit hindi pa siya nakamumog, inuuna na niya na i-recognize, i-acknowledge ang present ng ating Panginoon. Nakikipag-usap na siya sa ating Panginoon. Napakahalaga po niyan na sabi nga, bago natin gawin ang mga bagay para sa ating sarili, bago sa ating pamilya, bago sa ating trabaho, unahin natin ang Panginoon. Once na inuna natin ang Panginoon, maagang maaga pa lang, yung buong maghapon natin na ito ay magiging smooth, magiging maayos. Wala tayong, sabi nga, ay mai-encounter na anumang problema. Meron man, but still kaya natin itong i-address, kaya nating ma-overcome. Why? Kasi nandyan yung protection ng Panginoon. Dahil inuna tayo ng Diyos, uunahin din tayo ng Diyos dahil inuna natin siya. So napakahalaga sa ating buhay na lagi ang sentro natin ng ating puso, ang ating kaisipan ay ang ating Panginoon. Sabi nga sa kanyang salita, sa Deuteronomy chapter 6 verse 5, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Once na nagawa po natin ito, na pagminahal natin ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip, at buong kalakasan, ibig sabihin, inuuna natin ang ating Panginoong Hesus. Hindi natin, sabi nga, dinidecline natin yung mga ibang bagay na makakadistract para sa pagsunod natin sa ating Panginoon. Napakahalaga po yan, na lagi nating isa puso, isa isip, kung ano po yung ipinapagawa, yung nais ng Diyos para sa ating buhay. Sa ating paglilingkod, sabi nga ay talagang may kasamang sakripisyo. May kasamang, sabi nga ay determination para tayo ay patuloy na makapamuhay bilang tunay at tapat na Kristiyano. Para sa pagbabalik ng ating Panginoon, 100% tayo ay makakatanggap ng reward. Makakasama natin siya dahil lagi natin siyang inuuna. At ang sabi sa Colossians chapter 3 verse 17, and whatever you do, whether in word and deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. Yung magpasalamat tayo sa ating Panginoon sa pamamagitan ng ating mahal na Jesus Christ, at sa salita, sa gawa, nandun na ina-acknowledge natin siya. Ano ba yung acknowledgement? Hindi mo pwedeng masasabi ang word na acknowledgement kapag walang, sabi nga ay verbal na salita. Kailangan po yun ay mayroong appreciation, mayroong acknowledgement. Napakahalaga po sa atin na sa bawat salita natin, sa bawat ginagawa natin, ay nandun na lagi natin ring ina-acknowledge ang ating Panginoon. Para sa ganun ay magiging maayos, magiging tumpak ang ating gagawin dahil hinihingin muna natin ang kanyang gabay. Okay? Maging sa salita na sabi nga rito sa Exodus chapter 20 verse 3, you shall have no other gods before me. Napakamanibuguin ang ating Diyos. Ayaw ng Diyos na mayroon tayong iba pang dinidiyos. Mas may priority pa sa atin. Sabi nga, kahit sa ating asawa, second na lang, pangalawa na lang yung ating asawa, ang ating pamilya. But the most, ang pinaka number one dito yung ating Panginoon. Kasi siya naman yung nag-create sa atin eh. Tama lamang na ibigay natin, ilagak natin yung ating serbisyo sa pagsunod sa Kanya, sa pagpapahayag ng salita Niya, at pagsunod at paggawa ng tama ayon sa Kanyang kalooban dahil tayo ay creation Niya. So kapag ginagawa natin yan at inuuna natin siya, so meaning to say, ay talagang nandyan yung pabor lagi ng ating Panginoon sa ating buhay. Yun po ba? So, sa number 2 po, ang sabi rito, trust God's plan.
Magtiwala lang tayo sa plano ng Diyos. Para sa ganun ay magiging successful ang lahat ng ating mga gagawin, ang ating buhay. Kasi kung mananangan tayo, sabi nga, ang ating kakayanan ay limitado lamang. Hindi natin kayang higitan ang kakayahan ng ating Panginoon. 'Di ba? Ang sabi sa Isaiah 55 verse 8, for my thoughts are not your thoughts, either my ways are not your ways. So, ang kaisipan ng Panginoon ay hindi natin kayang arukin, hindi natin kayang sukatin. Maging ang kanyang kapararaanan sa ating buhay ay hindi rin natin tunay nga malaman. Okay? Hindi natin masukat yung kapararaanan ng Diyos. Maaring yung expectation natin sa Panginoon ay ganoon na lamang. Pero sa Diyos as mas malaki ang ibinibigay pa lang pabor para sa atin. At sa lahat ng pagkakataon, sabi nga trust in the Lord with all your heart, with all your soul, and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will direct your plans. So, lahat ng ating gagawin, lahat ng ating plano, isangguni natin sa Panginoon. Hayaan natin na pag sinaguni natin sa Panginoon, hayaan natin na ang Diyos ang mag-approve nito. Ang Diyos ang sabi nga ay ang mag-finalize ng ating plano. Kasi maaaring may plano tayo na babaguhin ng Diyos yan. Dahil alam niya na hindi ito kaaya-aya, hindi ito akma, baka mapahamak tayo sa mga plano natin. Kaya may mga plano ang Diyos na dapat nating pananganan. Sundin natin kung ano yung kalooban niya. Sabi nga ay ano ba yung paraan para tayo makipag-communicate sa Panginoon? 'Di ba? Siyempre, ang panalangin ay paraan ng pakikipag-usap sa ating Panginoon. At ang pagsagot, ang pagtugon ng Panginoon sa pamamagitan naman natin ng pagbubulay-bulay ng kanyang salita. Maaring may mga hinihiling tayo, may mga petition tayo sa Panginoon, which is nagtatouch siya. Nag-umiipo siya ng mga tao na pumwedeng, sabi nga, bigyan ng pabor ikaw dahil sa tao na yon na itinouch ng ating Panginoon. So maraming paraan ang Diyos kung paano tayo ay, sabi nga, ay bigyan ng pabor sa ating buhay Kristiyano, sa lahat ng ating mga pangangailangan. Ang sabi nga sa Psalms chapter 9 verse 10, and those who know your name put their trust in you. For you, O Lord, have not forsaken those who seek you. So, doon sa mga sabi nga nakakaalam sa ating Panginoon, totally, tayo naman mga Kristiyano, talagang kilala na natin ang Panginoon. Lalo na tayo ay laging nag-aaral ng salita ng Diyos, nagbabasa tayo ng kanyang salita, at sabi nga, i-meditate natin ito, at tayo nananalangin. Lalo, sabi nga, nagkakaroon tayo ng closeness sa ating Panginoon. Tandaan po natin, parang example po nito ang isang tao, sabi nga, kapag hindi po lagi nakakausap yan, hindi mo laging nakakasama yan, hindi mo totally makikilala kung ano siya. Yung mga weaknesses niya, yung mga sekreto niya, hindi mo malalaman. Kasi nga, madalang mo siya nakakausap. So, ganun din sa ating Panginoon. Sabi nga, kung lagi tayo nakikipag-communicate sa Panginoon through our prayer, at tayo ay nag-aaral, nagbabasa ng kanyang salita, lalo natin makikilala siya kung ano ba talagang ating Panginoon, kung ano ba talaga siya sa ating buhay. Dahil siya naman ang nag-create nga sa atin, what I said while ago, na talagang may malaking part ang ating Panginoon. At hindi tayo talaga iiwanan ng Panginoon sa lahat ng pagkakataon. At ang sabi pa rito, commit your way to the Lord, trust Him, and He will act. So, sabi nga, i-commit natin ang ating, sabi nga, yung ating naisin, yung ating kapararaanan sa Diyos. Huwag tayong manangan sa ating sariling karunungan dahil limitado lang yung ating karunungan, di ba? Sabi nga sa Matthew chapter 19 verse 26, ang imposible sa tao ay posible lang sa Diyos. Simple lamang yan. Kaya dapat i-commit natin. Once na kinumit natin ang ating sarili sa ating Panginoon, lahat ng ating plano, ay hintayin natin na ang Diyos ay mayroong gagawing mas magandang plano para sa ating buhay. Okay? Sapagkat ang sabi nga sa Jeremiah 29 verse 11, for I know the plans I have for you, declares the Lord.
Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you hope and good future. So, ang plano ng Diyos talaga sa ating buhay ay napakaganda. Pagpalain tayo, hindi para saktan. Bibigyan tayo ng pag-asa ng Diyos. At saka, at the same time, sabi nga, ay bibigyan tayo ng magandang kinabukasan, ng magandang future. Basta tayo lamang ay magtiwala sa kanyang plano sa ating buhay. At huwag tayo mag-agam-agam. Sabi nga, magtatagal man, pero darating sa ating buhay kung ano man yung ating kahilingan. Basta magtiwala lang tayo sa plano ng Diyos. Amen? So, sabi nga rin dito sa Psalms chapter 91 verse 2, I will say to the Lord, my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Ang Diyos ang ating muog. Siya yung ating sabing ay kanlungan sa lahat ng ating mga nararanasang negatibong aspeto sa ating buhay. Lapitan lamang natin siya. At siya ang ating muog, ang ating kanlungan, at may maganda siyang plano sa atin. Basta tayo ay wag lang matitinag, wag lang tayong tumalikod sa Kanya. Lagi lang siyang naririyan para tayo ay gabayan sa lahat ng ating pangangailangan. At ang number 3 rito, ang sabi, don't much value in material things. Huwag nating pahalagahan ang mga bagay na sa tingin natin ay makakadistract sa pagsunod natin, sa paglilingkod natin sa Panginoon. Kung sa tingin mo, kapatid, na may mga sa surroundings mo, yung mga material na bagay na sa tingin mo ay makakadistract, na hindi ka na, sabi nga, makakapaglingkod dahil may pinopriority ka na, hindi na kalooban ng Panginoon. Dahil nais ng Panginoon, bigyan tayo ng nais ng Panginoon na ipinopriority natin siya sa lahat ng pagkakataon. Sabi nga, we must be content what we have right now. Either it is material things o financial matter. So, priority pa rin natin ang ating Panginoon. Huwag natin pong pahalagahan yung mga bagay na sa tingin natin ay makakasira ng plano ng Diyos para sa atin. At makakasira din sa atin na tayo ay hindi makasunod sa ating Panginoon. Mas mabuti pa na maging kontento tayo kung anong mayroon tayo, at least nakakasunod tayo sa kalooban ng ating Panginoon. Sapagkat ang sabi sa Hebrews chapter 13 verse 5, don't love money. Be satisfied with what you have, for God has said, I will never fail you. I will never abandon you. Kung hindi tayo, sabi nga, iiwan o nipababayaan ng ating Panginoon. Hindi tayo pababayaan, maging satisfied lang tayo kung anong mayroon tayo. Kasi unti-unti, diyan ka muna pinagkatiwalaan ng Panginoon sa maliit na bagay. Kapag nakita ng Panginoon na kaya mong i-manage yan, na hindi nahadlagan yung paglilingkod mo sa Diyos, dadagdagan ng Diyos yan. Dadagdagan ng Diyos yan. Hanggang sa masatisfied ka doon sa lahat ng pangangailangan mo, at least nakasunod ka sa kanyang kalooban. Napakahirap, kapatid, na bigla kang i-bless ng Panginoon, pero bigla ka namang tumalikod sa Panginoon. Mas maganda yung unti-unti na ikaw ay binibless ng Panginoon, pero ikaw naman ay patuloy na tumatatag ang iyong pananampalataya sa ating Panginoon. Much better na kung ganun ang magiging pananaw natin sa ating buhay. At ang sabi nga sa Psalms 37 verse 5, be still in the presence of the Lord and wait patiently for Him to act. Don't worry about evil people who prosper or treat about their wicked schemes. So wag tayo mainggit doon sa mga tao na yumayaman, umaangat ang buhay, but deep inside, malayo sila sa ating sa Panginoon. Hindi naman kailangan na talaga, sabi nga, bibigkal naman yun. Sabi nga, wag tayo mag-impok ng kayamanan dito sa mundo. Mas maganda mag-impok ng kayamanan sa langit sapagkat wala doong insekto, walang kalawang, walang magnanakaw. Pero dito pag nag-impok ka, may mga magnanakaw, may insekto at may kalawang. Pag minsan masusunog pa, yung kayamanan bibiglang mawawala. So, maghintay lang tayo. Kung anong mayroon tayo ngayon sa pagkakataon, wait patiently.
Pagpapalain, kasi pag nakita ng Lord ang ating heart, nakita ng Lord na napakaganda yung tamang pagsunod natin sa Kanya. Hindi, ang Diyos ay sabi nga, hindi naman bulag para hindi nakikita yung ating sitwasyon. Hindi naman siya bingi para hindi naririnig yung ating petition, yung ating panalangin, yung ating kahilingan sa Kanya. Basta maghintay lang tayo dahil may mga gandang plano ang Diyos sa atin. At wag tayo, sabi nga, ay yung mga bagay na naririto, mas pahalaga natin. Kung ano yung bagay na naririto, mas higit na pahalaga natin kung ano yung dapat para sa ating Panginoon. Mas higit na patatagin natin ang ating, sabi nga ay ang ating buhay spiritual. Mas bigyan natin ng pansin ito. Sapagkat tayo ay, sabi nga, ay panandaliin lang sa mundong ito, at tayo stranger lang dito, mas dapat paghandaan natin yung nasa langit. Nasa ating pagdating doon, in place na ang lahat. So, ang sabi nga rito sa Colossians chapter 3 verse 2 to 3, Colossians chapter 3 to 3, set your affection on things above, not or things on earth. For you are dead, and your life is hid with Christ in God. So, tama naman po yun na sabi nga yung ating bagay, yung mga bagay dapat ay mas pahalaga natin yung nasa kalangitan. Mas bigyan nating halaga, pansin, yung mga bagay na makalangit. Yun nandito, yes, kailangan naman natin yung mga material things dahil kailangan ng ating physical. But hindi po pwede na yung mga bagay na naririto, yung material things na naririto, yun ang makakapag-down ng ating pagsunod sa ating Panginoon. Yun ang magiging dahilan para hindi tayo makasunod sa Panginoon. Kaya nga, sabi nga dito sa number 3 natin, don't too much value in material things. Okay? Mayroong iba dyan, binibless ng Panginoon, may sasakyan, mayroon ng 2 sasakyan, may 3 sasakyan, pero hindi satisfied. Maraming mayayaman, mga 20 na mga magagarang sasakyan. May maraming bahay sa iba't ibang lugar. Pero ang lahat na yan ay sabi nga ay naglalaho yan. Pero napakaganda na mas mag-impok tayo sa langit. At mas pahalaga natin yung makalangit na bagay. At ang panghuli po rito, sabi nga ay resist temptation. Okay? Sabi nga, temptation is common to mankind. Di ba po, kung naalala nyo yung kanta ni Milda Pape na, "O tukso, layuan mo ako." Mali po yun. Hindi po ang tukso ang sabihan natin lumayo sa atin. Dapat tayo po ang tumalikod sa tukso. 180 degrees na tatalikudan natin ang tukso. Kasi once na matimp ang isang Kristiyano, napakalaki pong ginawa niyang kakulangan sa kanyang buhay. Napakalaki pong sabi nga kasalanan sa harapan ng Panginoon. Marami pong natitempt. Hindi lamang po yan sa sabi nga ay sa lahat ng aspeto ng buhay. Yung temptation, sabi nga, temptation natin sa material na bagay, sa financial na bagay, okay? Maging sa illicit relationship. So, isa po yung temptation. Sometimes, talagang yan po mismo ang nakakasira sa ating relasyon sa ating Panginoon. Kasi nga, mas nabibigyan na ng focus kapag ang isang Kristiyano ay natempt na sa isang bagay, nawawala na yung focus niya o yung pagsunod niya sa ating Panginoon. Kaya mapalad po tayo kasi lagi po tayong nakakarinig ng kanyang salita at lagi po tayong nare-refresh, na lagi po tayong nare-remind kung ano yung dapat gawin natin bilang Kristiyano. Lalong-lalo na po yung ating every Tuesday na ginagawa, yung mentoring natin, feeding, mentoring. Napakaganda po nun dahil lahat po tayo natututo. Napakaganda po yun. At dahil doon, bukod pa sa pag-attend natin ng mga prayer meeting, Bible study, Sunday service, lahat ng activity natin sa church na attend natin, yun po ang nagiging daan para lahat tayo ay nagiging matatag upang malampasan po natin yung mga tuksong dumarating sa ating buhay. Yun po, sabi nga, yung tukso, nandyan lang yan sa paligid. Habang nabubuhay po tayo sa mundong ito, sa kanan, sa kaliwa, sa harapan natin, nandyan lang po yung kaaway, paikot-ikot lamang po yan.
at naghihintay, na parang sabi nga umaatungan na leon na naghihintay na tayo ay sisilain. Pero kapag sabi nga tayo ay matatag na Kristiyano, hindi po magtatagal yan. Aalis po sa ating puder yan. Aalis po yan sa ating paligid. At sabi nga, hahanap na naman ng kanyang masisila. So, sa atin po, kaya tayo bilang mga Kristiyano, lagi po tayong, sabi nga, ay magbabad sa salita ng Panginoon, manalangin, maki-fellowship po tayo sa kapwa nating Kristiyano. Hindi naman po natin sinasabi na doon lang tayo maki-fellowship sa ating kapwa Kristiyano. Pwede naman tayo maki-fellowship sa hindi Christian, pero siguraduhin natin na sila yung masisira natin ng salita ng Panginoon. Sila yung ating may impluwensyahan patungkol sa kabutihan ng Panginoon. Hindi tayo mai-impluwensyahan dahil sa kanilang maling gawa. Dapat sila po ang ating madadala sa paanan ng Panginoon, para sa ganun ay sama-sama po tayong magpupuri sa ating Panginoon. At sabi nga sa James chapter 4 verse 7, submit yourself then to God, resist the devil, and the devil will flee from you. So, sa lahat ng bagay, di ba? Dapat naman talaga Si Jesus nga, tinempt siya 40 days and 40 nights siya na nagpas, nanalangin. After that, sabi nga, paglabas niya doon sa ilang, nilapitan agad siya ng kaaway ni Satanas. Sabi nga niya kung sabi nga gawin mo nga tinapay ang batong ito. Anong sagot ni Jesus? Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao. Subalit sa bawat salita na mumutawi sa bibig ng Diyos. So, sabi nga, ang fasting, ang prayer ay nakakapagpatatag din talaga ng ating, sabi nga, ng ating kondisyon, ng ating espiritu. Hindi tayo basta-basta, sabi nga, mahina man ang ating physical dahil nagpas tayo, pero matatag naman ang ating, malakas naman ang ating spirit. Kahit anong tindi ng temptation na darating na yan, kaya nating ma-overcome. Dahil tayo ay sabi nga ay nandun yung ating pagsunod sa ating Panginoon. Sabi nga sa 1 Peter 5:8, yung last nating verse, sabi nga dito, be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, sabi nga, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Yun po yung sinasabi natin kanina, na maging maingat po tayo sa lahat ng pagkakataon, maging watchful po tayo. Maging ang pamilya po natin, pwedeng gamitin po ng kaaway yan. Maging ang kaibigan natin, yung malapit sa atin, pwede pong gamitin ng kaaway yan para sabi nga ay tayo ay matempt o makagawa ng hindi naayon sa kalooban ng Panginoon. Kaya maging watchful po tayo lagi doon. Resist the temptation. So, in my conclusion, mga kapatid, balik po tayo doon sa verse po natin, doon sa ating teksto na ang sabi nga ni Pablo ay lagi po tayo, sabi nga italaga natin ang ating sarili. Handog na buhay, sabi nga, bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa harapan ng Panginoon. At ito ay isang karapat-dapat na pagsamba natin sa Panginoon. At sabi rin nga doon sa verse 2, kailangan ay sabi nga ay magbago na tayo ng ating gawi at baguhin yung sabi nga yung ating pag-iisip o kaisipan, nakapokus tayo doon sa kabutihan, kaluwalhatian ng Panginoon. Hindi tayo nakapokus dito sa circular words na ito kung anong nangyayari dito. Yes, we must know of course the existing situation dito sa mundong ito. Pero hindi tayo dapat sabi nga ay makiayon kung ano man yung sa palagay natin ay makakasama o makakasira ng ating buhay Kristiyano. Magkakatatag lang tayo lagi. Maging maayos tayo. So, dapat maging, sabi nga, how do I live a dedicated life to God? Paano tayo mamuhay na nandun yung dedikasyon natin sa ating Panginoon? Kailangan put God first, unahin natin ang ating Panginoon, trust God's plans, magtiwala tayo sa ating sa plano ng ating Panginoon. At sabi pa rito, don't too much value in material things. Huwag nating bigyan ng kahalagahan ang anong mga material na bagay dito sa mundong ito na siyang maaari na makakasira sa ating
pagsunod sa Panginoon, kailangan kaya nating i-manage yung mga bagay-bagay na ating nakakasalamuha, na yung ating mga posisyon. Hindi dapat na siya yung magmamanage sa atin. Kasi pag tayo ang sumunod do sa mga bagay-bagay na yun, parang nasa second priority na natin ang ating Panginoon, ay hindi natin nasudod yung sinasabi doon sa Roman chapter 12 verse 1 and 2. At sabi nga ay lahat ng bagay na makakasira sa atin, i-resist natin yun, yung mga gawa ng kaaway. Para sa ganun ay mamuhay tayo ng may katwiran sa harapan ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Panginoong Jesus, marami pong salamat sa oras pong ito. Salamat po sa iyong pag-ibig, sa iyong pagmamahal. Salamat po sa karunungan, sa katalinuhan na ibinigay mo sa iyong lingkod, O God. Napakabuti mo, O Diyos, maging sa aking mga kapatid na nakikinig, O Lord. Hallelujah, marami pong salamat. Nanonood, O God, marami pong salamat sa buhay ng bawat isa. Lord, hindi ko batid kung anong pangangailangan nila, anong panalangin nila, at ikaw ang nakakabatid nito. Kaya Lord, dalangin ko na ang kanilang panalangin, O Lord, ay mangyari't maganap sa takdang panahon, O God. At patuloy na sila po ay umasa sa iyo, O Diyos. Hindi po sila umasa dahil lamang sa kanilang karunungan, dahil sa kanilang kakayanan, dahil sa material things na mayroon sila, O Lord. Kundi, Lord, still dumidepende pa rin sila sa iyong kapangyarihan, sa iyong kahabagan. Salamat po sa kanilang buhay, O God. Patuloy nyo silang bigyan ng kaligtasan, O Lord, physical at spiritual, O Lord. Salamat po, Ama. Tunay ngang napakabuti mo sa aming buhay. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, muli, magandang umaga po sa bawat isa. At inaanyayahan ko po kayo na patuloy po makinig ng ating morning devotion. Ito po yung tinig ng pag-asa na ginagana po ito tuwing Monday, Wednesday, and Friday po sa ganap ng alas 9. At kayo po ay inaasahan ng ating Panginoon na laging makinig, lagi po kayong magbulay-bulay ng salita at manalangin. At ang bilang pastor po ninyo, ako po ay nananalangin sa ating Panginoon na lagi po tayong safe sa lahat ng pagkakataon. Although na tayo ay, sabi nga ay dumaranas ng ganitong pagsubok sa ating surrounding, ang pandemic na ito. But still, nandiyan pa rin ang Panginoon para tayo ay gabayan at ingatan, isupply ang ating pangangailangan. Muli, magandang umaga po sa bawat isa. Lingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at